Uh, magandang gabi po. Muli, narito na naman ang uh, inyong uh, kasama sa pag-uunni si Brother Ramon Armamento. So, ngayong gabi ang uh, pag-uunni-uunni natin ay ating uh, babasahin sa Lucas 17 Lucas 17 versikulo 11 hanggang 19. So, ang uh, pamagat po ng ating uh, babasahin, ang pagpapagaling sa Sampung Kitongin. At sinasabi po rito, sa paglalakbay ni Jesus patungong Jerusalem, nagdaan siya sa hangganan ng Samaria at Galilea. Nang papasok na siya sa isang nayon, siya'y sinalubong ng Sampung Kitongin. Tumigil sila sa malayo-layo at sumigaw ng Jesus Panginoon, mahabag po kayo sa amin. Nang makita sila ay sinabi niya, Humayo kayo at pakita sa mga saserdote. At samantalang sila ay naglalakad, gumaling sila. Nang mapuna ng isa na siya ay magaling na, nagbalik siya at sumigaw ng papuri sa Diyos Nagpatira pa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Ang taong ito ay Samaritano. Hindi ba sampu ang gumaling? Tanong ni Jesus. Nasaan ang siyam? Wala bang nagbalik at nagpuri sa Diyos kundi ang dayuhang ito? Sinabi ni Jesus sa kanya, tumindikat ka at humayo sa iyong lakad. Pinagaling ka dahil sa iyong pananampalataya. Mga Kapatid, ito po ang salita ng ating Panginoon. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Madaming salamat po, Diyos, sa salitang ito na pinabasa mo sa amin ngayong gabi. At alam po namin, Panginoon, na sa pamagitan ng mga salitang ito, ay gusto man naman na dagdagan ang mga karunungan at uh, na kailangan namin sa pamumuhay namin ngayong mga panahon ito. Kaya sabot na langin namin, Panginoon, sa pagumunin-munin namin ng salita na kami po yung gabayan, bendisyonan, ang mga nakikinig at nanonood ng video ito. Kayo po ang siya sa amin dahil wala po kami magagawa kung wala ang gabay mo sa amin. Kaya bigyan niyo po kami ng karunungan at sa magitan din po Panginoon ng uh, yung banala espiritu uh -huh. ay maunawa namin ng lubusan ang nais mong iparating sa amin para magawa po namin Panginoon ang mga dapat namin aming gagawin at mabago po namin Panginoon ang mga dapat namin babaguhin. At sa akin din po, Panginoon, na ginagamit mong instrumento sa iyong uh, banal na gawain. Ikaw rin po, Panginoon, ang siyang magpanguna sa akin. Maraming salamat po, Ama, sa pangalan ni Yesus. Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. So, muli, magandang gabi sa ating lahat. At uh, siguro, ay hindi naman kaila sa atin na mula pa nung una, hanggang sa mga panahon ito, ang sakit na ketong ay hindi pa na ang gamot para gumaling. Kaya nga, mula noon hanggang ngayon, ang mga taong may sakit na ketong ay dinadala sa isang lugar na sila lamang ang magkasama-sama dahil itong sakit na ito ay madaling makahawa. Pero ano ba ang uh, nagtulak sa sapong ketongin at sila ay uh, nagnais na lumapit sa Panginoon. Eh, kasi nung kumbalikan natin ang kasaysayan, ang nangyayari ng una, noong mga panahon ng Panginoon na siya pa ang nagtuturo sa mga lugar na kanya pinupuntahan, marami siyang mga ginawang mga kababalaghan. Uh, ang mga pilay ay nakakalakad, ang bulag ay nakakita, ang patay ay binuhay niya, ang lima uh, limang tao, pinakain niya sa pamagitan lamang ilang, ilang pirasong isda at ilang pirasong tinapay. At yung mga niya ng Panginoon ay mabilis na kumalat ang balita sa mga tao. At kung titingnan natin ang sitwasyon ng mga tao doon, sobrang hirap ng buhay ng mga tao doon. Kasi nga ay uh, grabe rin sa ang ginagawa sa kanilang ano pag uh, mamalupit ng mga may kapangyarihan. So kaya nung marinig na sa mukitongin na si Ginoong Jesus ay may kakayahan at kung anong gusto niya ay kanyang nagagawa. Sa kanilang puso ay nabuhay o sumibol ang isang pananampalataya. Kaya nga ay ipinapakita pinapakita rin natin, uh, pinapakita rin dito sa kasaysayan ng Sampung na napakahalaga talaga ng isang tao na makarinig ng mga patutuo kung ano ang ginagawang kabutihan ng uh, Panginoon kasi nabubuhayan sila ng lob. Pero yun ninyo, uh, imposible lang sila gumaling. Pero nang sila makarinig ng mga ginawa ng Panginoon, ng mga imposible na buhay sa kanilang puso o sa kanilang puso ang pananampalataya. Kaya nga anong araw na yon ang Panginoon ay nasa boundary ng Samaria sa kanang Galilea ay uh, ng mga sampung kitungin na mga tao ay nagsisigawan. Kasi noon, basta ang Panginoon ay dumarating sa isang lugar, maraming tao nagsisigawan, maraming tao nag-iipon-ipon, at sila ay walang ibang sinasabi kundi Jesus, tulungan mo kami Jesus na ang kanidabid. David maawa ka sa amin kaya nga nung marinig ng sapung kitongin na ang mga tao nagsisigawan na narin nila sinisigaw ang pangalan ng Panginoon so sumigaw doon sila at ang sigaw nila Jesus, kawaan mo kami mahabag ka sa amin yun ang kanilang sinasabi at ang magandang nangyari sa mga panahon iyon, lahat ng mga tao ron ay sumisigaw sa pangalan ng Panginoon na humihingi ng tulong, humihingi ng habag, nananalangin, at humihingi ng awa. Pero ang nakakuha ng atensyon ng Panginoong Hesus ay ang sampung o so, anong ipapakita ng Panginoon? Sa buong sandlibutan, lahat ng tao ay dumadalangin. Pero bakit ang iba'y hindi pa narinig? Kasi maaaring uh, hindi pa natatouch kung ano yung uh, inihintay ng Panginoon dapat gawin ng mga nananalangin. So, kaya nga nung marinig ng Panginoon ang sigaw ng sampung kitongin, anong sinabi ng uh, Panginoon? Oh, sa, sa verse 14, sabi rito, nang makita, nang, makita sila ay sinabi nila, sinabi niya, humayo kayo at pakita sa mga saserdet, saserdote at samantalang sila ay naglalakad, gumaling sila. Nang mapuna ng isa na siya ay magaling na, nagbalik siyang sumisigaw ng papuri sa Diyos, nagpatirapa sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Ang tao yun ay Samaritano. So, nung marinig, nung makuha ng sampu ang atensyon ng Panginoon, sinabi ng Panginoong Jesus na pasuri kayo sa mga saserdote. Hindi na sila hindi na sila hinipo ng Panginoon, hindi na sila hinipa ng Panginoon, kundi sinabi lang ng Panginoon, humayo kayo at pasuri sa mga saserdote. So, anong pinapakita ron? Ang pagsigaw ng sampung itongin na may pananampalataya ang nakakuha ng atensyon ng Panginoon. So, anong nais sa atin ng Panginoon? Ang dapat gawin ng isang mananampalataya ay dapat siya ay nananalangin. Di Dito sa kasaysayan na sa mong na hindi pinagaling, may tatlong bagay ang Panginoon na gusto ipakita sa atin na mga dapat nating gawin bilang mananapalataya. At ang unang-una na dapat nating gagawin, tayo ay mananalangin. Bakit dapat mananalangin? ano sinasabi ng banal na kasulatan? Kung ating uh, pamilyar sa inyo, may sinabi ang Panginoon sa libro ni Jeremias, si Propeta Jeremias, sa Jeremias 33, kapitulo 33, bersikulo 3, ang sabi roon, kung tatawag ka sa akin, tutugunan kita at ipapahay ko sa iyo ang mga bagay na mahiwaga na hindi mo pa naunawaan. So, ano sabi? Kung tatawag ka sa akin, Tutugunin kita at ipapahayag ko sa iyo ang mga bagay na mahiwaga na hindi mo nauunawaan. Ano ibig sabihin nun? Kung tayo ay tatawag o mananalangin sa Panginoon, tayo mananalangin sa Panginoon na may pananampalataya, ano mangyayari? Ipapahayag sa atin ng Panginoon ang mga bagay na mahiwaga at hindi mo naunuan. Anong ibig sabihin? Ang imposible ay pwede na maging posible. Diba ka? Ang sabi pa nga sa, ano, sa unang Juan, Kapitulo 5, versikulo 14, hindi tayo -atub nag-aatubilig lumapit sa Kanya sapagat alam nating ibibigay niya ang anumang hingin natin sa nanaayon na sa Kanyang kaloban. So, kung tayo ay mananalangin, dapat pala ay uh, pag-aaralan natin. Ito bang aking hinihiling, iayos sa kanyang kalooban. O baka naman ito hindi hiling ko hindi din sa kalooban. Kung ikaw ay may problema, humihingi ka na solusyon, ayos sa kanyang kalooban 'yun. Kung ikaw ay uh, may kailangan, may sakit, dumadalangan ka sa kanya, ayos sa kanyang kalooban 'yun. Kaya nga kung tayo'y nadudulog sa Kanya at mananalangin tayo, lalapit tayo sa Kanya, ibibigay niya anumang hingin natin na naayon sa Kanyang kalooban. So ano ba yung mga panalangin na hindi naayon sa Kanyang kalooban? No, halimbawa, uh, panalangin na hindi naayon sa Kanyang kalooban. Panginoon, uh, yun ang mga taong gumagawa sa akin ng masama ay yun ang parusahan. Kasi sobrang-sobrang na ang kanilang ginagawang hindi maganda. Hindi yun ayon sa kanyang kalooban. Ang ayon sa kaluban na panalangin kung may mga taong gumagawa sa inong masama, ipanalangin mo sila na dapat sila ay kahabagan ng Panginoon, sila ay uh, bigyan ng Panginoon ng karunungan at pangunawa at makita nila na ang kanilang ginagawa ay hindi maganda. Hindi ko ka makalimutan nung ako ay uh, nasamay nila pa. May pinuputa kami prayer meeting. At yung mag-asawa na, isa sa mag-asawa na paper meeting namin, may ari ng bahay ay lumapit sa amin. Kasi meron silang malaking problema. Anong problema nila? Meron silang, ang kanyang asawa ay nagtatrabaho sa airport. Tapos nag-loan. Siyempre, eh, sa airport nagtatrabaho, mapatasang posisyon. Ah, nag-loan siya. Nakakuha siya ng malaking pera na alaman ng kanya mga kamag-anak na may nakuha siyang malaking pera kaya pumunta sa kanila at ino uh, inopera na kung sila ay ay gagamitin sa negosyo at sila ay merong kabahagi sa tubo ng negosyo. so napag, uh, usapan ng mag-asawa, para maganda yun kasi ang pera nila natutulog, ay eh, di pinahiram na lang nila. Ang problema, lumipas ang buwan, lumipas ang taon, yung kanilang mag-anak na humiram ng pera ay hindi na nagpakita sa kanila. At dumating ang panahon na sila ay nangangailangan na ng pera. At dahil nga sa sila ay nag-quarter meeting, nakinig ng salita ng panginoon, gusto nilang masiguro. Ano ba ang kanilang gagawin? Sa mga sa tao kanilang mag-anak na nanloko sa kanila. So, yun ang tanong sa akin. Brad, ano kaya ang maganda namin gawin? Kasi niloko ka na kami kang mag-anak. Sabi ko eh, teka, teka, teka. Ang gusto niyo malaman kung ano maganda gawin. Ang sinasabi ng mga nakasulatan <laughs> ay kung gusto niyo na maganda gawin para ang, mga, ang taong na sa inyo, nagkautang sa inyo, nagbabayad ay magbayad, ipanalangin ninyo na sila ay ng Diyos para makabayad sa inyo ng utang. Kasi kung ipananalangin ninyo na sila ay huwag pagpalain, sila ay parusahan, hindi na kayo mababayaran sa utang. Sabi niya, Brad, parang naman yatang hindi tama yun. Sabi <laughs> ko, kung titingnan natin, hindi tama. Pero kung titingnan natin ang kaloob ng Panginoon, tama yun. Subukan nyo, gawin nyo. At Sinabi nga ng Panginoon, sabi ko sa Hermes 33.3 kung tatawag kayo sa akin at sa 1 Juan 5.14 na ang panalangin mo ayon sa kanya kaloban, check na ito yung matatanggap. Makalipas ang isang linggo kasi weekly yung pinupunta namin bahay, pamilya. Pagpasok namin sa bahay, ang saya ng mag-asawa tapos uh, kasi pagkatapos namin prayer meeting ay kuma uh, kumakain kami ng hapunan, doon na kami mapakain. Pero pagdating namin, yung round table, punong-puno ng pagkain. Sabi ko, oh, anong okasyon? Sino may birthday? Sabi niya, Brad, pwede bang kumain muna tayo bago mag meeting? Kasi baka lumamig yung sabaw. Sabi ko, sige, maaga pa naman. Medyo maaga kami na dumating. Sabi ko, ano nangyari? Mayroon ba may birthday? Bakit ang grabe naman ang pagkain na handa niya sa punan? Sabi, Brad, alam mo, totoo nga yung sinabi mo. Ipinagpray namin na yung kamag-anak namin na naloko sa amin, nagtatago hindi na magpakita na pagpalaan ng Diyos para makabayad ng utang Noong Merkules, pumunta rito at nagbayad ng utang. Sabi ko, ha? Ay talagang pinagpala kayo ng Panginoon. So, ganun. Ang dapat natin gagawin bilang palataya, tayo ay mananalangin. At sikapin natin pag aralan natin na dapat ang ating uh, panalangin ay laging naayon sa kanyang kalooban. Siguro, kung yung kapatid na yun ay makakapanood niya itong video ito ay maalala niya yung pangyayaring yun. So, kaya nga, ang unang dapat gawin ng isang mananampalataya, una ay dapat nananalangin. Kasi yung sapmong kitongin, nanampalataya dahil sa nakarinig sila ng mga patutuo, usap-usapan ng mga tao sa ginawa ng Panginoon na sila pagkatapos sila na kaya sila ay pinagaling. Pangalawa, na dapat gawin ng, panan, ng, mga mananampalataya ayon sa nangyayari sa sa Pukitongin. Pagsunod. Oh. Dapat ang isang mananampalataya ay sumusunod sa Panginoon. Marami ang nananampalataya sa Diyos, pero hindi sumusunod sa salita ng Diyos, sa ipinag-uutos ng Diyos. Ano ba yung pinakamahirap na ipinag-uutos ng Panginoon? Ibigin mo ang iyong kaway. <laughs> yun ang pinakamahirap. So, mahirap yon pero kung gagawin mo, kasi maraming tao ang nag-pray, uh, Lord, bigyan mo po ako ng kapayapaan, bigyan mo po ako ng kaginhawahan, bigyan mo po ako, Panginoon, ng magandang buhay, maayos na pakiramdam. Sabi ng Panginoon, oo, ipinigay ko na sa iyo. Sundin mo lamang, yung sinasabi ko sa iyo, gusto mo ng kapayapaan? Sundin mo lamang yung pinag-uutos kayo, ibigin mo ang iyong kaaway. Gusto mo ng uh, katahimikan? Ibigin mo ang iyong <laughs> kaaway. Kasi kapag may kaaway ka, wala kang kapayapaan, wala kang katahimikan. Lagi kang irritable, lagi kang mainit ang ulo. Lalong-lalo lalo na kapag nakikita mo yung kaaway mo na masaya. Ikaw ang hindi nagiging masaya. So, ano ba sinasabi ng malalakasulatan ng mga versikulo sa pagsunod? So, sabi sa Juan 14, o oh, Ibanghilyo ni San Juan, Kapitulo 14, versikulo 15, sinasabi doon, ha, Kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Oh. Juan 14, versikulo 15, Kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. So, sa pagtupad pala natin sa pinag sa Panginoon, sa pinag-utos sa Panginoon bilang mananampalataya, maipapakita natin at maipaparamdam natin sa kanya na tunay natin siyang iniibig. So, ano yung una sa sa mong kasula kasuguan uh, kautosan? Ang una, ibigin mo ang Diyos <laughs> sa buong puso, buong uh, buong tagipusoon, pusoon kusog ka kalag ilunggo yung ano yun eh, sa tagalog buong puso buong uh, isip buong kaluluwa so kung uh, sinasabi mong iniibig mo Panginoon pagkatapos ay eh, hindi mo siya sinusunod hindi mo totoong siya ay iniibig bakit? Dahil sabi sa Santiago 1, versikulo 22. O inuulit ko ha. Santiago 1, versikulo 22. Ano sabi ron? Mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung ito'y pinapakigan lamang ninyo, ngunit hindi isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. O inuulit ko ha, mga kapatid. Santiago 1, 22. sinasabi roon, Mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung itoy pinapakinggan lamang ninyo ngunit hindi isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. 'Di ba? Ayaw na ayaw nating tayo ay dinadaya. Pero minsan hindi natin namamalayan na mismo tayo na nangdadaya sa ating sarili sa anong paparaan? Ayon sa sinabi ni, ni Santiago, Kapitulo 1, versikulo 22. Kung tayo'y hindi na sa salita ng Diyos at pinakikinggan lamang natin ito, dinadaya natin ang ating mga sarili. Kaya dapat, mga kapatid, tayo ay nakikinig at isinasagawa ang ating mga narinig. Kung ano narating natin, kahit mahirap, dapat atin sinusunod. Pinakamahirap yan yung ibigin mong iyong kaway. So, dito sa Biblia, sa kasaysayan ng Biblia, merong isang Bible character na nakasulat. Ang kanyang kasaysayan nakasulat sa unang ah, ikalawang hari, kapitulo 5, versikulo 1 hanggang 14. So, ulitin ko ha. Ikalawang hari, Kapitulo 5, versikulo 1 hanggang 14. Ay kukuwento ko na lang sa inyo. Uh, sa kaharian ng Sir, Syria ay merong isang kawal na mataas ang ranggo. Ang pangalan niya ay si Naaman. Pero kahit si Naaman ay mataas ang ranggo at malapit sa hari, oh, 'di ba sa atin kapag sinabing malapit ka sa Hari, malapit ka sa may posisyon, ibig sabihin ay bastante, Maha, hmm. madali na lang ang lahat. Pero si, Elisei, si Naaman ay hindi siya naging maligaya. Meron siyang malaking problema. Anong problema niya? Meron siyang sakit. Anong sakit niya? Ketong. Nagpuputok-putok ang ka kanyang balat. Nag, nag, uh, naging, na, ano, namamasa-masa. Mahapdi yun kapag uh, nababasa ng pawis. So, nung panahon din naman yon, ang mga kawal ng Syria ay nakabihag ng dalagitang Israelita. At ang ginawa ni Naaman, ang dalagitang Israelita ay ibinigay niya sa kanyang asawa bila, bilang isang uh, ano, kasambahay. Suguin ng kanyang asawa. So, nung makita ng dalagitang Israelita na Si Naaman ay may ketong, sinabi ng dalagita sa kanyang ama, sa kanyang amang babae. Kung si Naaman ay makipagkita lamang sa propeta ng Israel, tiyak na siya ay gagaling. Dahil ang asawa ay gusto rin niyang gumaling ang si Naaman, sinabi ni ng asawa kay Naaman ang sinabi ng dalagita. At dahil si Naaman ay gusto rin gumaling, sinabi niya sa hari yung sinabi ng dalagita na may propeta sa Israel na kayang pagalingin ang kanyang ketong. Dahil ang hari ay dahil nga si Naaman ay malapit sa hari, natuwa ang hari at sinabi kay Naaman, "O sige. Pumunta ka sa Israel at magpapadala ko ng sulat sa hari at magdala ka ng maraming regalo." Lumakad si Naaman, excited kasi gagaling siya. Naroon sa kanya yung pananampalataya na kung siya ay sa propeta, siya ay gagaling. Pero ang masaklap, nung ipabasa ni Naaman sa hari ng Israel ang sulat, ang hari ay nagalit. Hindi na gustuhan ang sabi ng hari. Ako pa ay iniinsulto ng hari ng Syria? Well, hindi ko, wala naman ako kayang, kakayang, magpagaling. Bakit siya gumana kita ng sulat? So, yung sinabi ng hari ay kumalat naman sa kaharian ng Israel hanggang sa ang balita ay nakarating kay Eliseo at si Eliseo ay nagpadala ng iyang kanyang uh, kanyang uh, sugo sa hari at sinasabi papuntahin mo sa akin dito sa akin sinaaman kung gusto niyang gumaling at makita ang kapangyarihan ng Diyos ng Israel so kaya si ang hari ng Israel sinabi kay naaman o doon ka pumunta kay Eliseo Excited si Elise si naman. Punta siya. Siyempre, na isip niya siya ay taong kagalang-galang kasi mataas ang ang posisyon sa Syria. Tapos marami pa siyang dalang regalo. Akala niya ang totoong uh, lingkod na Diyos ay madadala sa regalo. So, uh, nag-expect siya na pagdating niya sa bahay ni Eliseo si Eliseo Lalabas. At siya ay aasikasuhin uh, mabuti. Pero hindi nangyari yung kanyang naasahan. Anong nangyari? Pag nang malaman ni Eliseo na naro na si Naaman, may sinugo si Eliseo na isa sa kanyang mga kasama. At may minsahe kay Naaman. Anong minsahe? Kung nais mong gumaling sa iyong ketong, pumunta ka Lumusong ka sa ilog ng hurdan at ilubog mo ang iyong sarili ng pitong beses at ikaw ay gagaling. Nang marinig ni, Elis, ni Naaman ang sinabi ng propeta ni Eliseo, naghalit siya. Kasi noong nga panahon yun, ang ilog ng hurdan, ay polluted napakadumi at inisip ni Eliseo din ni Liseo, inisip ni Naaman na kung siya ay lulusong sa maruming ilog sa halip na siya gumaling baka ma-infection pa siya at inisip din Naaman, na kung siya ay lulusong sa ilog sa madumi kita siya ng kanya mga kaaway ay baka si Emeritus pagbalik nila sa Syria at pagtawanan so yan ang dahilan kung bakit Nung una, hindi makasunod si Aman At diyan din kuminsan ang dahilan kung bakit hindi tayo makasunod sa pinag-uuto sa atin ng Panginoon. Kasi kung iniisip natin kung ano yung sasabihin ng ibang tao. Pero, ang isa sa mga sundalo ni naaman na kasama. May ilang mga sundalo si naaman na kasama na sinabihan ng ng uh, banal na espiritu at sinabihan si Naaman, hindi naman masyadong mahirap yung pinapagwa sa iyo ng propeta. Bakit hindi mo subukan? Diba gusto mong gumaling? At nag uh, gumaan ang pakiramdam ni Naaman. At siya nga ay lumusong sa ilog. At ginawa niya ayon kung ano, sinunod niya kung ano yung sinasabi na Ilubog niya ang kanyang sarili sa ilog ng pitong beses. At pagkatapos niyang mailubog ang kanyang sarili sa ilog ng pitong beses, nang siya ay umahon. Gumaling na siya sa kanyang ketong at ang sinasabi ng manalakasulatan, ang kanyang balat ay parang balat ng isang sanggol. Ang kinis, o oh, parang nagpabelo. <laughs> so, anong, uh, anong, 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 uh, ano ang uh, susi? Bakit siya gumaling? Siya ay sumunod. Nung una, nung marindig niya sinabi ng dalagita na may propeta na kaya siya pagalingin, naniwala siya, nanampalataya siya. So, ang pangatlo na tatlong ba, ikatatlong bagay na dapat ginagawa ng isang mananampalataya, dapat ay laging nagpapasalamat. Di ba yung una, mananalangin, sumusunod, at ikatatlo, dapat nagpapasalamat. Bakit ko nasabi yan? Di ba, nung maramdaman ng isang Samaritano na siya gumaling, bumalik siya. At siya nagpuri sa Diyos at lumuhod sa paanan ng Panginoon. At nasabi ni, ni ng Panginoon Jesus, di ba sampu ang pinagaling? Nasa na yung siyam. Bakit isa lamang ang bumalik at nagpuri sa Panginoon? Pagkatapos sinabi niya sa verse 19, Anak ko, humayo ka sa iyong lakad. Pinagaling ka dahil sa iyong pananam So, ano yun? Hinahanap ng Panginoon. Hindi naman siya KSP. Pero gusto niya na tayo ay laging nagpapasalamat sa Kanya. Di ba? Ga? Ikaw nga, gusto mo lagi kang pinupuri. Gusto mo lagi yung ginagawa mo ay uh, binibigyan ng importansya. Ang Panginoon hindi ganun. Pero gusto niya na nakikita niya na yung tao ay tumatanaw ng uh, isang malaking utang na loob sa Panginoon. Sobrang importante na lagi tayo nagpapasalamat sa Diyos. Pagising ba natin sa umaga? Ano bang sinasabi natin? Siguro ang iba ang sinasabi ay Lord, bakit mo pa ako ginising? Sana ako hindi na ako nagising, Lord. Di, wala na akong problema. Hmm. Ewan ko lang, kung hindi ka na nagising, kung wala kang problema, ay baka ang problema mo ay kagaya ng mayaman na ni Lazaro. <laughs> ang problema ng mayaman ay naroon sa Hades, sa apoy ng impyerno. <laughs> Kasi bakit naroon siya? Kasi hindi pa niya nagawa yung dapat ginagawa ng isang mananampalataya. So, ano bang sinasabi ng banalang sulatan para sa pagpapasalamat? O ano sinasabi sa Unang Tesalonika? Kapitulo 5, versikulo 16 hanggang 18. O, inuulit ko ah. Unang Tesalonika, kapitulo 5, versikulo 16 hanggang 18. O, sinasabi rito, magalakayong lagi Magmacaga sa pananalangin. Ipagpasalamat ninyo sa pangalan ni Cristo Jesus ang lahat ng pangyayari sapagat iyon ang ibig ng Diyos. So, ano sinasabi? Magala kayong lagi. Magtsyaga sa pananalangin. Pagkatapos, ipagpasalamat ninyo sa pangalan ni Kristo Yesus ang lahat ng pangyayari sapagat iyon ang ibig ng Panginoon. Kahit pala yung ating gusto ay eh, hindi pa nangyayari, ay natin sa Panginoon. Kasi, kaya, kaya hindi nangyayari yon hindi yun maganda para sa atin. Mas maganda yung gagawin ng Diyos sa atin. Kaya pag tayo sa Kanya, mangyayari yung gusto niya gawin sa atin na mas maganda kaysa sa gusto natin. Diba unara Kung niyo sa ang Panginoon Yesus nung manalangin sa Jechimani, ano sabi niya? Ama, kung pupwede, alisin mo sa akin ang saro ng uh, at paghihirap. Pero ang iyong kalooban, ang masunod ang mangyari, hindi ang sa akin. Yun ang example ng tamang pananalangin. Nagpapasakop sa Panginoon. Kaya nga, dapat tayo magtyaga sa pananalangin kasi hindi naman, hindi naman porket tayo hindi agad sinagot ay eh, hindi okay. Kasi ang pag tayo nanalangin, eh, may sagot agad Panginoon. Yes, wait, and no. Pag sinabing yes, ay panahon na ayos sa kanya kaloban yung iyong hinihingi. Wait, hindi pa panahon. Maghintay-hintay ka lamang. Hindi ka pahanda. Pag sinabing no, hindi pwede. Kasi hindi maganda yun para sa iyo. Kaya nga dapat nagpapasalamat. Lord, salamat po. Dahil alam ko na kaya ito hindi nangyari. Kasi meron kang plano na mas maganda. At yun ang gusto mo mangyari sa akin. So yun. Ano pa sinasabi sa Pilipos 4, versikulo 4 hanggang 7? Para, uh, versikulo rin ito para sa pagpapasalamat. O oh, inuulit ko ha, Pilipos 4, versikulo 4 hanggang Kapitulo 4 hang uh, 4, versikulo 4 hanggang 7. Sinasabi rito, magala kayong lagi sa Panginoon, inuulit ko, magala kayo. Ipadama ninyo sa lahat ang inyong makagandahan loob. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamagitan ng pananalangin may pasasalamat. Ha? Magala kayong lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magala kayong lagi. Ipadaban ninyo sa lahat ang inyong kagandahan loob. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamagitan ng pananalangin may pasasalamat. At may kasanod pa yon At ang di malirip na kapayapaan ng Diyos ang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Yesus. So, kung ikaw ay nagagalak lagi, kahit na may mga nangyayari di maganda, pero patuloy kang nananalangin, mananalangin mo sa pasasalamat, anong sabi doon sa katapusan? at ang di malirip na kapayapaan ng Diyos ang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. So, magkakaroon ka ng kapayapaan, magkakaroon ka ng uh, katiwasayan sa iyong buhay kahit na dumaraan ka sa mga pagsubok. So, kaya nga, mga kapatid, sana po ay merong uh, nakatulong sa inyo itong ating uh, pinagmunimunihan salita ng Diyos na kung ano ang tatlong bagay na dapat ginagawa ng isang mananampalataya kasi dapat po ay alam natin kung ano ang ating gagawin bilang mananampalataya hindi po, po pwedeng nananampalataya lang tayo okay na kundi dapat bilang mananampalataya alam din po natin na ating responsibilidad o mga dapat nating gawin una inulit ko mananananalangin. pangalawa sumusunod at pangatlo, nagpapasalamat sa Panginoon. Kaya maraming salamat po mga kapatid sa inyong panonood ng aking uh, video at sana po ay ito ay nakatulong at nakakaroon ng kasagutan sa inyong katanungan bilang mga mananampalataya. Maraming salamat po at maganda gabi sa inyong lahat.